Ano ang rated SPG top secret mo? May ka-situationship po akong may ka-relationship na 10 years po. Kafubo ko din po siya. Fubo. Bakit pogi ba to? Kaya hindi ka makabitiw? Medyo macho. Nag-gym po siya. Nag-gym. May Hindi ko maiwasan. Hindi ko alam kung bakit. Baka masarap. Masarap ba? Sobra. Sobrang galing? Ko po kasi. First time. First time na ano? Touch-up siya na lang. So palagay mo anong meron dito sa taong to na wala sa iba na mga pumorma sa'yo? Mabait po kasi siya eh. Mabait. Gentle. Gentle po siya. Kinikiliti niya sa pecha. Nung una, kabado pa eh. Saka nawiwirdohan ako sa kanya. So, yung habang patagal ng patagal, hinahanap-hanap ko na. Naghihintay ako lagi sa kanya kahit magkasama sila ng original. Madalas ka bang mag-antay, kabisyo? Ano ang pinaka-okay na antayin sa buhay? Ito ba yung pag-aantay ng one true love mo? Pag-aantay na bumaba ang presyo ng mga bilihin? O pag-aantay na magbayad ng utang ang taong matagal nang nangutang sa'yo? Yan yung mga masasarap na pag-aantay. Pero syempre, wala pa rin naman talagang kasiguraduhan kung kailan darating yung mga bagay na yan. Kung kailan darating yung mga taong yan sa buhay mo. Pero alam mo kabisyo, eto na lang talaga yun eh. Kung meron ka mang aantayin, tulad na lamang ng pagkakaroon nyo ng relasyon ng taong matagal ng pamilyado. Para kang namamangka sa isang kalsada na wala nang tubig. Wala ngang tubig ang kalsada. Tapos, effort ka ng effort, nagmumukha ka pang tanga. Ganon yun kabisyo. Ang magmahal ng isang taong pamilyado ay parang pamamangka sa isang kalsada na walang tubig. Hirap na hirap ka ng umusad at hinding-hindi ka makakausad. Nagmumukha ka pang tanga. Bakit nga ba gusto mo pa rin siya hanggang ngayon? Kasi nga, masarap eh. Charot, darot. Masarap kaya hindi ko mabitawan. Kasi kahit masakit, nagiging masaya naman kami. Tandaan mo kabisyo na ang kasiyahan ay tunay na malalasap kapag ikaw ay may kapayapaan sa puso't isipan. 9:00 ng gabi hanggang hating gabi magsasama tayo kabisyo, kapiling ang Basa Princess ng Love Radio, DJ Rakitera. At ngayong gabi, samahan mo ako sa isa na namang pagsisiwalat ng mainit, nakakapanabik at nakakakilite na rated SPG Secret Funds. Nasa Diyos ang awa, nasa driver ang ngawa. Ang ngawa? Ano ba to? Nangungulang ba tayo? Nagkasipon? Oh. Di ba nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa? Dito, nasa driver ang ngawa. Ano bang ibig sabihin kapag ngumangawa ka? Ito ba yung tipong umiiyak ka? Ito ba yung nalulungkot ka tapos ngumangawa ka? Bakit nga bang ngumangawa ang isang tao? Ikaw ba kabisyo lagi kang ngumangawa? O lagi kang naglalaway? Ngumanganga? Charot with harot. Ako hindi ako naglalaway at hindi rin ako ngumanganga kapag nakakakita ng pogi. Charot with harot.
I think na-amaze ako. Kumbaga, bumubuka lang yung bibig ko kapag may mga tao akong nakikilala at nalalaman na ang buti-buti. Tulad na lang ka ng kaibigan kong present ngayon sa Love Radio booth na si Angelica Jane Rada Atong. Kompleto. Oo. Alam nyo ba na pinadalhan niya ako ngayon? Ay, papakita ko lang. Sandali lang Pinadalhan niya ako ng gift bag from Top Breed. Diba? Top Love Fur Mom. Nandito lahat ng pagkain ko kasi animal ako. Charot. Biro lang, charot lang with darot. Ito yung aso namin, May picture pa ako dito, 'di ba, sa binigay nila. But anyway, ayun, I'm just so happy na sobrang ang slim nung nasa illustration, basos ka, boy pindot. Wag ganyan yung comment mo pagkatapos magbigay ni Ange at pagkatapos ko ring mag-donate. Charot. Kasi sa pamamagitan ko, eto sabihin ko lang talaga sa inyo, kasi ang dami naming stray dogs and cats na parang na-adopt na namin dito sa MBC Media Group. So ngayon, inaalagaan siya ng halos buong kumpanya namin. Tapos, buti itong kaibigan ko nga na si Ange Rada Atong na nagtatrabaho at isa ng boss dito sa Top Breed, naawa sa akin kasi nagmakaawa ako sa kanya. Baka pwede mo naman bigyan yung mga stray dogs and cats na adopted namin dito sa kumpanya namin, At nagbigay siya ng sako-sakong pagkain para sa kanila. Kaya Top Breed, maraming salamat. Sana ulanin niyo pa po kami ng maraming pagkain para sa aming animals. Anyway, kabisyo. Ayan abangan niyo mamaya yung SPG Secret File, Baka mamaya may makita ka din dyan na mukhang hayop pero tao pala yan. Baka driver yan. Kasi hype magmahal. Charot with harot. So, BRB as in bathroom break. Kapiling pa rin ang inyong basa Princess DJ Raketera. At ikay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Up next is SPG as in super. Back and earn. Secret File. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. Metro's #1. Metro's